Oo nga ni ka para makapadigdi. Wala dyan na extension kuya. O to o. Digdi oh. Ay wala Digdi. ma. Ang charger o hali po. Diamond kaya. Ay nako. Pag nalaglag ka may usaw niyan. Sige. Try mo daw. Yun na. Tingnan o. Oo. Ala. Lagyan mo diyan oh. Flat lang. Yun. Oh, yun na. Oh, yun na. Ayan. Yan, amo na yan. Yun na. Amo na yan. Yun na. Yan na. Try natin dito sa ano. Hello po, Frankie. Siya na ikaw na mabasa. Same guys, siya na daw mag... Kaya niya na yan. Dali na. Sabi Hi mo- guys. Oh, nagsiselfone. Huwag ka na muna mag-cellphone. Yung cellphone mo yan. Dito tayo sa laptop magbabasa guys. Maliit kasi. Hindi man, wala man kasi ano guys. Ano tayo lang? Sana siya yun. I-shoutout mo si Dabibi ko. So, yung Kuya Frankie, hello po. Hindi ka na sa inutan. Natayang ka dyan. Hindi ko din ito. Namaho ka na? Hindi ka sa inutan. Isog ka na Hindi tayo. mababasa ang mga Hindi mo mababasa ayan, oh. Buka na kayo na. Usog kayo na. Ayan mo na yan. Mata mo gusto mo siya na. Dito ka sa Kuya. Ay, saan ka mababasa? Oh, tingnan mo na, maganyan ka na. I-shoutout mo sila. Tuturuan na natin siya, guys, na mag-ano sa camera. Kasi, para matutunan. Ano ang ano kayo na eh? Alam. Dut-dutan. Ay, baka asin mama. Meron kaming santol. Ayun, malalaki yan. Binili ko sa bayan. Dito ka na, bibi, oh. O, siya ina, oh, sabi mo, mabasa ka na. Hindi na masupog. Dali na, di ka masupog. Tawara man. Ay, na. Ayan, meron tayo, guys, na. Ako na lang. Meron tayong santol dito. Ayan. Masarap nito. May ano, may... Yung may lada, aday. May lada na ano, na Hindi asin. mo na ba? Ano si Ina kinada? Kaya nga hindi mo na ano na, asin. Asin. Meron tayo asin. Oh, bansa. I-shout out mo yung 16 viewers natin. Sabi mo shout out po. Sabi mo shout out po. Ay, nahihirapan na naman talaga ako. Sabi ko sa kanya kanina, sabi ko magla-live tayo siya, sabi ko magsalita ka na. Kasi ano, wala tayong upload. Wala kasi akong upload guys kasi wala man na trabaho. Linggo ngayon, hindi man masyado umuulan. Boses. Kaya wala kasi kaming upload. Sana dito yung live. Sana siya makikita yung live. Asan? Wait lang guys. Wait lang. Ay, offline. Kaya naman pala. Di man nakaano sa wifi. Kasi ina-shoutout mo shoutout Frankie. Yes po. Hello po, Junel from Iloilo City. Noel, hello po. Thank you po. Ayan. Sige na, magkaon ka na. Mag-shoutout sa hello po. Dahil ka nakatal sa hello po. Tarang na hello po. Dahil na. Tubig na ni Kuya tubig. Ano tubig? Ani. Pwede mo na. Ayan na. Wala pang connection. Grabe guys, ang init. Ang init na. Nung ano nakaraan malamig. Hala, bakit walang internet? Kaya di ako nakakonect sa wifi. Ginong kita di ka nakatarang. Yes, mag-inom siya ng tubig kasi Sus, magtarang. hindi po ako ganyan. Ayan guys. Malalaki sila. Kasing laki ng chat. Ayun o, tadan. Uy! Amoy pa lang. Nangasim na ako. Angelo Loco. Yes, malaki na po si Bunso. Mag-hello ka muna sa kanila. Hello po.
Hello po. Mag-hello lang? Ano ito? Matagas? Masang. Ngayon sumalanggat. Maasim. Kuya Ruben yun, si Kuya Ruben. Sabihin mo si Kuya Ruben, sabi mo. Ano, hello po Kuya Ruben. Hello po, Kuya Ruben. Sa ita ka magiling. Pacifico, hello po. Kuya Ruben, good morning po. Parang ano lang, face ko, parang ang daming tubig. Sabi niya, Dikit kita. sabi niya, Yun na. Hello po sa viewers natin. Kuya Angelo, hello po. Dikit ka, bibi ko. Dikit ka na lang magbasa. Ano yun? Mimi. Ano talaga sound? Bunso, marap ka daw sa camera, sabi ni Kuya Ruben. Tapos sabi, batiin mo daw siya, nakaharap ka sa camera. Kanina, sako ka nakaampang. Di ang camera, bako dito. Kasi guys, nandito sa laptop po, dito kami nanood. Para malaki yung screen. Sige, nabatiin mo si Kuya Ruben. Sabi, hello po Kuya Ruben. Hindi pantay. Sabi, hello po Kuya Ruben. Ay, may kinakain pa siya pag tapos na siya kumain. Kasi, sabi, ayan o, mababasa mo dito. Hi po, Francine Toledo. Shout out po from Donsol, Sorsogon. Hello po sa mga taga-Sorsogon. Ang, nagbalat? Ang kapal. Siyempre, tabang ko. Ma, Ano man talaga kang tabang ko. dapat tupag-ubak mo. Ang kapal, ma. Siyempre, tabang ko. Ang kanon mo na. Hello po, Romy. Ikaw na, baby, ko mag-shoutout sa kanila. Usog ka dito, usog. Pangit ko. Ayun kayo guys, santol. Ayan o, malalaki yan. Opo, Kuya Kulas, mayayain po si Bunso. Huwag ka daw mahiya, kasi maganda ka naman daw. Sabi ni Kuya Kulas. Kulas pa kami naka-block. Mainit na. Digdigay mo, magpapalagay tayo ng electric fan guys, mainit. Takot na ako dyan. Digdigay, ay dyan, ano pala, tama dyan. Ano mo pagaan? Ay, amo. Ano yung buto? Malaki? Malaki yung buto. Good morning po, Benedict TV. Ang laki guys ng buto. Oh. Harap ka daw Bunso sa camera, sabi ni Kuya Pacifico. Ang laki? Sasabit sa ngipin. Go na yun, shoutout mo sila. So, ma-shoutout po. So, ma-shoutout po. Shout out po. Sa camera, ikaw mag-ilay. So, yun guys, kailangan nyo matutunan. Mag-content ako, mag-vlog kami. Tapos, si Shain na yung... Basta guys, abangan nyo na lang. Meron akong i-upload.
Kamusta naman po buhay? Wala pasok. Bukas po ang pasok. Lunes. Hindi naman siya sobrang asim. Konti lang. Hello po, Kuya Ricardo Veros. Hello, hello po. Good morning sa inyong lahat. But sa mga silent viewers natin. Dapat si Sherry na mag-post. Shoutout mo, baby ko si Kuya Benedict. Asim? Ano daw? Yung dyan sa lamisa? Wala, ang duwa na yun. Hulog. Ganito lang dapat. Mga gantong buto, maliliit lang. Hello po, JJ. Oh, shoutout mo daw si JJ. So, hello po, JJ. Hindi ka sa camera mag-in. Diyan lang. So, hello po, JJ. Bako Hello po, digdig. JJ. Hindi na. Sabi nung Berms, hello po. Dapat matuto ka na. Ba't i-vlog kita? May content kita. Ikaw ang papagibon ko. Sige, sabihin mo, Germs. Berms, hello po. Sabihin mo, Berms, hello po. Burn sa law po. So, yun guys, medyo na ano na siya, na masasanay din siya niyan, magsalita sa camera. Zoom na yung alzuman. Balat kasi yung kinakain ko, pe. Waiting pa tayo sa iba pang viewers, guys. Opo, Kuya Benedict. Kapatid ko po. Mayayain po talaga yan. Also, Joel Warelo, hello po. Kumusta po? Maulan po ba dyan sa lugar nyo, guys? Dito kasi sa amin, wala nang ulan. Pero kahapon, malakas. Dito sa amin, malakas pa rin naman yung hangin. So, sabi nga, hello po sa inyong lahat. Ikaw mo sa ubak? Masam. I-shoutout mo si Ate Margie. Sabihin mo good morning, mama yan ni Mary. Sabihin mo lang, Ate Margie, hello po. Sino? Si Ate Margie, hello po. Ate Margie, hello po. Mama yan ni Mary. Doon sa Kamsor, nagbablog din yan. Bunso, right? Bata pa kasi pag medyo akilaki na siya magbabangon.
Oo, pero may mga bata din naman na parang madaldal din, ganyan. Parang, depende. Ata. Happy Sunday po sa inyong lahat, Ate Margie. Kumusta dyan, Ate Margie? Maulan pa po ba dyan sa inyo? Nawala yung ano ko pa ako. O Ate Margie, dito medyo ano din na din umulan. Kuya Benedict, joke lang po yun. Stilo. Guys. Hello daw siya, ina. Oh. Sabihin mo, Kuya Renante, hello po. Isa-isa mo siya. Kuya Renante, hello po. Dito ka mag-ano, nangalay guys, yung paa ko. Ala. Sabihin mo, hello po Kuya Renante. Oo. Shoutout mo Kuya Renante, Kuya Samson. Sabihin mo na, Kuya Renante, Kuya Samson, hello po. Ganun. Kuya Renante, Kuya Samson, hello po. Dito siya guys nakatingin sa laptop. Kasi dito nga kami nanood kasi nga malaki. Tapos malaki din yung ano. Dito kasi sa cellphone, kailangan mo pang pindutin yung screen para makita mo yung comment. Alam nyo guys, yung mga maliliit na buto ng santol, nilulunok ko na lang. Kasi maliliit lang naman. Kuya Roger, hello po. Sabihin mo. Kuya Roger, Kuya Richard, hello po. Good morning. Ikaw na pala kung ano yung tanong mo sa kuya. Kuya Roger, Kuya Richard, hello po. Good morning. Kuya Don pa. Kuya Don. Ay, ulit. Kuya Don, hello po. Kuya Don, hello po. Hindi na. Hindi ka magiling pag nagtatarong. Ilingon mo lang sa diri mo. Garo ka lang sa, hello po Kuya Don. Garo sa diri mo na magatigiling mo. Asim. Opo, kuya. Nagsasalita na, Kuya Roger. Bakit po, Kuya Benedict? Palaging ganyan yung tanong mo kapag ano ka. Ang cute mo daw mag-hello, sabi ni Kuya Renante. Kuya Roy Buyo, hello po. Buffalo. Ay, ikaw na mag-ano kay Kuya Ruben. Oh, yan si Kuya Ruben. BG na receive. Ay, opo Kuya Ruben. Kahapon po. Thank you so much po. So, yan. Bukas po.
Lunes. So, yung binigay niyo po, Kuya Ruben, na 5K po, pati si Kuya Bruce, pandagdag po sa pambili ng materyales, pati po sa labor. Na-receive ko na po. Thank you so much po. Thank you kay Kuya Ruben. Thank you po kaya ito, So guys, di ba merong pinadala sa akin si Kuya Wency? Kuya Wency Sapno yan. So yan, nag-send siya ng, nag-send siya ng 500 pesos. So, ayun. Kuya ibibigay natin yun kay Bunso. Sorry guys, wala kasi kaming maayos na set-upan dito sa bahay. Ayan. Hindi na siya pantay. Merong binigay si Kuya Wency. So, ibibigay natin yung kay Bunso. Ayan 500 pesos. So, Pangbaon niya to guys. Pangbaon. Yes. ako yan. Sa'yo daw yan. Pandagdag mo daw yan. Pangbaon-baon. Thank you kay Kuya Wency. Thank you po kay Wency. Thank you po kaya Wency. Kay Kuya Ruben din. Kuya Ruben, thank you po. Kuya Ruben, thank you po. Si Kuya Bruce pa. Kuya Bruce, thank you po. Kuya Bruce, thank you po. Dito ka man, magtingin, magdoon. Ano daw sabi dito? Nakababasa mo? Malinaw. Buti hindi mayan si Bunso sa camera. Maiyahin yan, Kuya Richard. Ngayon lang ho ay nagsalita. Ray Rose, hello po. Kuya Benedict, Kuya Hil Daria, hello po. Kuya Nilo Buboy, hello po. Ano bang ulam naman? Ano na ulam ta, Kuya? Sira. Ano sira? Ano karang kayo? Isda daw, guys. Isda. Rayado. Rayado. Ano ba yun sa Tagalog? Guys, santol. Nagbunga na ba yung santol sa inyo? Kasi tag-santulan na ngayon, guys, eh. Di ba? Kayo, wala. May bunga yun. Saan ang alat? Umirakal ko. Sure po, Kuya Benedict. Paano na yun? Paano na yun? Hindi ako makapag. Comment? Ito duman. Ay, ito pala. Ika na muna basahin na. Ayan po, Kuya Benedict, nabigay. Oh, ang cute mo daw, Bunso, sabi ni Kuya Renante. Ayan sabi ni Kuya Renante. Thank you po, mag-thank you ka. Kaysay. Kuya Renante. So, thank you po, Kuya Renante. Thank you po kaya Rinande. Ayan na. Kuya Emmanuel, hello po. Dito nga. Ayan. Ay guys, nahirapan talaga ako. Kung nakikita nyo lang yung sineset-upan ko ngayon. Okay na siya. Marvin Regaspi. Parang taga-ano to ah. Si Regaspi. Ano to ni, baka kamag-anak to ni. Nakalimutan ko. Yung mga tao kasi doon, hindi ko man alam yung mga pangalan, lalo na yung mga kamag-anak ni Mayora. Good afternoon din, Marvin. Asim. Si Bunso, hindi man naasim. Yung ko, nag-ano na siya. Padumaso.
Basta yun na yun, guys. Ba't si Bunso tinatanong ko? Hindi niya man alam. Kathleen Banico po, yung Kuya Benedict. Makikita mo, abangan mo na lang yun para mapangasin. Opo kay Benedict, thank you. Oo nga po, Ate Margie. Ano sabi Margie? Masasanay ka din daw, sabi ni Ate Margie. Patrick Vlog, hello po. Bato, taga Bato. Marvin. Eh. Ayusin natin. Ayun, okay na siya. Ang pangit. Walang siyon ako. Hindi na ka Ay! Mahulog! Ayun guys, nahihirapan na talaga ako mag-set up nito. Ayan na. Huwag kang mahulog. Mag-live muna kami guys for today kasi wala kaming upload. Ano daw, Renante, magdadalaga yan si Bunso, oo, mas maganda pa yan sa akin, Kuya Renante. May bunga na rin ang santol dito sa amin. Hinog na po. Pahingi. Kamukha ka talaga ng mga anak ko, kaya lagi kitang pinapanood. Thank you po, Ray Rose. Kamukha ba? Baka magkapamilya. Oo na, Kuya Roger, mas maganda po si Bunso. Okay, natanggap ko na po. Ewan ko po Kuya Marvin kung kailan ang balik ni ko Ate Angge. Okay lang po yun Kuya Benedict. Ay, ngayon kasi guys ako yung maganda kasi ako yung nauna. Pag ako medyo ano-ano na, si Bunso naman yung maganda. Kuya Jill, hindi na po maulan. Wala nang ulan. Nasa Laguna malakas pa. Medyo umalis na dito sa ano yung ulan. Sa ibang lugar naman daw siya mamimerwisyo guys. Para ano lang, pantay-pantay lang, damay-damay na to.
Pero mag-ingat po kayo guys. Malakas ang ulan. Shower out po sa medyo sa bato. Yung mga nagtatrabaho sa mga pabahay ni Kuya Noli, kila Kuya Puloy. Hello, hello po. Mm. Sige po. Ingat po kayo, Benedict. Oh. Ikaw ang baka, bebe. Apo kaya Roger, thank you po. Ikaw na baby kong magbasa. Shout out mo lang sila. Sabi mo, hello James. Hello, James. Ubus na siya. Manong luto ni Papa kang sira. Masakrot? Masakrot? Asa na lang? Maganda yung life, no? Gusto, anong grade mo na daw? Ikaw na mag-ano? Anong grade mo na daw? Grade Tinatanong. 7. Sabihin mo sa kanila, grade 7. Doon ka magtumingin. Oo, ikaw, iliwan mo lang sa diri mo. Iliwan mo lang sa diri mo. Sabi mo, grade 7 po. Dako ka dyan mag-iling, digdi ka maghiling. Sabi mo, digdi ka. Grade 7 po, digdi ka magbasa. Oh. Sabi mo, grade 7 po. Madami ng comment, sabihin mo, grade 7 po. Di ko po yun kilala si Elijah Sparkle, Kuya Buffalo. Buffalo! Chicken wings. Si Elijah. Elijah, kilala mo? Kilala daw ni Bunso. Manolo de Rosario, hello po. Magandang tanghali din po. Alea, ano? Elijah Ahero? Sino? Hindi yung mulot kayo na. Ito pa, baby. Ay, daw, muna. Sana, ay, char lang. Guys. Wala kasi kaming ano dito. Upuan. John Paul Kaya, good morning po. Marhay na aga man po. Marhay na aga sa gabos. Nakakagat ko yung dila ko. Ikaw na bibig kong magbasa, mag-shout out. Napapagod ako. Ano ba ito nipa? Ano nga na ito? Ano rilado? Marilaw pa. Ano yun?
Siya na. Bunso, lakasan mo daw ng kaunti ang boses mo. Shoutout mo Kuya Rico, hello, good morning. Sabi mo, hello, kahit hello na lang. Sabi mo Kuya Rico, hello po. Kuya Rico, si Kuya Rico yun. Ito, Kuya Rico. Sabi mo, hello po. Kuya Rico, hello po. Hi, hello, Ate Kat. Bunso, late na naman ako. Macval, sabi mo, Macval, good morning po. Kumusta? Macval. Sabi mo, Macval, good morning. Huwag ka magkuba. Ano, ganyan yan. Very good. Paras pa tayo naka-team eh. Sabi mo, Macval, hello po. Macval, hello po. Very good. Masasanay na din naman yun pag magbabalak na ako mag-content. Siyang papagawin ko ng content. Opo, Sir Benedict. Baka Kuya Benedict, magkulit ka na naman, tumawag ka na naman. Hindi po ako nag-accept ng calls. Wala po yan sa ko. Pati po messages, kasi hindi ko naman nagagamit ang calls tsaka messages gamit ang number. So, hindi po ako nag-accept. Hindi po yan sa... Yung notification niya naka-off. Kaya walang update, walang Hello, Bunso. Part 2 na to, Bunso. Oo, part 2 na to, Kuya Rico. Kumain na ba kayo ng tanghalian? Hindi pa, nagluluto pa po si Papa. Oo nga po, Kuya Makbal. Uulan na araw. Mamaya naman, baka umulan na naman. Anong oras naman? 12. So, go na. Ikaw na magbasa. Nakakita mo? Malabo na yung mata ko na. Malabo na. Nakikita mo? Sa akin, blurry na siya ng konti. Ayoko na. Ano sabi niya? Nag-iipon daw si Kuya James para sa Gcash. Go lang, Kuya James. Thank you. Ilagay tayo. May 5K na? May 5K na ba, Kuya James? Huwag po tayo mangulit sa live. True, Kuya Nildo. Kayo po bahala, Kuya James. Kayo po ang may-ari niyan. Kayo po ang magde-decide. Not me. Hey, makulit. Oo, makulit po si Kuya Benedict. Hindi pa ako nag-accept ng mga calls sa number tsaka messages po. Richard Aranyas, hello, hello. Tumataba yung mukha mo. Grabe naman. Depende sa suit ko, guys. Nakaitim ako. Nakaitim. Okay lang yan. Picadillo. Picadillo, ano ba ni Papa? Yung luto ata ni Papa, yung isla, yung may pechay, picadillo. Yung may gata, picadillo, guys. Alam niyo yun, picadillo. Ano mo tawag sa inyo dun? Picadillo din, sa Tagalog. Masakit na tinutukod ko yung kamay ko. Kuya Rod, hello po. Magandang tanghali. BJ Bicol, Tagalog salita mo, marami ang matututunan Bicol. Baka pag nag-Bicol ako, sabihin niyo, hindi niyo naiintindihan na. Kaya nung mag-Bicol ka, ano mo yung matarang mo Bicol? Maray na udto. Marhay na udto sa Gabos. Sa Tagalog, magandang tanghali sa lahat.
Makulit ka bro, diskarte mo na ba yan? Uy, huwag kayong mag-away sa live. Huwag kayong mag-away kayo sa live. Kuya Romano, hello po. Ala, okay na ba 1K? Send ko sa'yo sa Gcash. Ikaw po, Kuya Benedict, bahala. Kayo po yung magkocontrol kasi sa inyo po yan. Hindi po yan sa akin. Maraming salamat sa inyo. Shout out sa inyong dalawa. Abelardo, sabi nung, hello, Abelardo. Dik ka na sa ano? Say hello, Abelardo. Hello, Abelardo Perez. Perez. Wow, wala kay Perez. Wag kayo, Perez. Oh my God. Serious? Ibang-iba ka sa mga angels ni Kuya Noli. Mabait. Maganda ba? Thank you kay Kuya Roger kasi maganda ka daw. Sabi ni Kuya Roger, maganda ka daw. Thank you, Kuya Roger Bernes. Oh, Bernes. Wala kayo na, Bernes. Yung isa, Perez. Yeah. Gawa ka ng clothing mo, idol. Bibili ako. Hala, wala tayong pampuhunan. Kuya James. Talaga makulit ba sa tingin mo? Sino sabing dalawa ni Sir Tilo mas makulit? Ako or siya? Bakit dinadamay yung si Tilo? O yun, damayin si Tilo. Char. Naintindihan ko ang ugto, tanghalian sa amin. Opo, Kuya Macval. Ugto, tanghali. Edwin. Sabi mo, Edwin, hello po. Dito ako mag-shoutout sa camera. Tingnan mo sila, parang tingnan mo yung sarili mo, parang gano'n. Kuya James, wala tayong pampuhunan dyan. Gusto ko na din sana mag-business kasi wala tayong pampuhunan. Ano ba't dito tayo nakatingin? Dito tayo nakatingin. Pag tumingin ka dun, baby ko, magtingin ka din dito. Parang pag ganyan. May Gcash ka na nga sa akin. Opo, Kuya James. Yung number ko. Pagtagatingin ka dito siya, ina. Palagi ka tayo dito. Ganyan. Namanhid yung yung paan ko. So, yung shower sa 31 viewers natin. Mag-comment lang kayo guys, yung mga silent viewers natin yung mag-comment kayo. Oh, bunso, ganda mo daw, sabi ko yung Edwin. Ay, oh, ina. Magkaw ka na da. Tugtog na ako. Ako na lang maka. So, magkakain na si bunso. Ang ulam namin guys. Ay, kumain na din kayo. Ano din eh? Ano din sila? Ano po? Basta guys, itong isda, picadillo. Yung may petchay, tas may gata. Sigurado, Kuya James, oh my God. Ewan ko. Wala pa tayong pampunan, Kuya James. Para sa clothing business. Clothing lines. Maki Gonzales, hello po. Kakain muna guys si Bunso. Yan. Kakain muna siya. Sarap. Ano? Guys, diba kumain kami ng santol? May sumabit sa gitna ng ngipin ni Bunso ng yung santol nga. Nandito naman ako, bibigyan kita. Bibigyan mo ako ng pampuhunan. Picadillo. Oo, Kuya Macbal, yung picadillo, yung may isda, may gata, tas may pechay. Maulan ba dyan dito sa Cavite? Grabe ang ulan. Kuya Edwin, hindi na po dito maulan. Sure ka, Kuya James eh. Dati ka pa sabi ng, ewan ko. Okay po, plano mo magnegosyo. Ano naisipan mo na business? Madaming pwedeng i-business. Ano lang, punan lang yung kulang. Punan lang yung wala.
uploading. Pag hindi na tayo busy, isabay natin yan na business. Gusto ko din talaga kasi mag-business. Diyan ka na rin, hindi kinogili. Ay, naku. Nakatingin ka doon, dito ka tumingin. Opo, Kuya Manolo. May gata. Madami kasi dito nyog. Madaming coconut. Guys, yung mga hindi po nakapag-subscribe, please subscribe na po kayo. Thank you so much. Turuan mo mag-vlog si Bunso. Opo, guys, abangan nyo. Mag-upload na lang. Ay, hindi, mag-vlog pa, guys. Abangan nyo siya. May papagawa ko sa kanya. Para medyo matuto na siya sa camera, ganyan. Hindi na siya mahihiya. Hindi wala naman siyang dapat ikahiya, di ba? Guys, sabihin niyo yan sa kanya. Bigyan niyo ng advice. Ano daw? Ito isip ko na design. Sabihin mo sa akin para alam ko, idol. Sige, idol. Tinda ng fried chicken. Malaki dito sa amin. Oo, mabenta din naman kasi pagkain. Pag mga pagkain, depende, mabenta din yung din yung iba. Miss Liliana girl, kilala mo ba si Romano? Parang nagagalit siya, wala naman ginagawa mali sa'yo, di ba? Nagselos yata eh. Romano, hindi ko po kilala Kuya Benedict. Nagagalit po yan sa'yo, Kuya Benedict. Hindi po sa akin. Makulit daw po kasi kayo. Charot lang. Hindi man. Huwag kayo. Huwag yan seryosohin lahat-lahat. Kaysa hanapin ko siya. Wait lang. Nabasa ko ito kasi maaga. Ayun, makulit ka, bro. O, ikaw yan, bro. Bro. Huwag yun na lang po seryosohin, guys. Dapat katulad mo madaldal. Hindi pwede mahiyain. Hala. Uy, ba't parang ano yan? Pinapagalitan nyo. Hindi man yan advice. Turuan mo muna humarap sa camera si Bunso. Sa camera ka kasi humarap. Hindi ka pa nga daw marunong humarap sa camera. Dito kasi siya sa laptop nakaharap, guys. Sa camera ka humarap. Sabi ni Kuya Roger, doon ka tumingin. Sige. Dito na tayo magbabasa. Dito na. Sa camera na talaga. Oh. Inom ko na, guys. Inom ko na. Para hindi na dyan tumingin. Dito na. Sa cellphone. So yan, guys. Yung gamit ko nga po pala. Shower out kay Kuya LV. Yung gamit kong cellphone. Yung binigay niya sa akin. Yung Vivo. Ayan, yan yung ginagamit ko pang live. Ano? Ako manita ako. Yan, iyan na black. Paborito ko na black. Oh! Nawala man sa black. Oto, oh. Oto, oh. Sarap. Ang Bunso, magpakit ka daw. Magkasakit kami, hindi na. Wala man sayang tumitingin, tingnan mo. Titingnan mo lang naman yung mukha mo. Buksan mo. Buksan natin. Ito na, binuksan ulit natin. Tingnan mo, ayaw tumingin sa camera, hindi pwede yan. Sige, ngiti ka nga. Sa camera ka daw, eto kasi yung camera. Eto, ano lang yan. Hayaan mo yan, dito ka tumingin. Dito.
Dito, ayan o, tingnan mo. Ayan, ganyan ang ate BG mo noon. Bunso. Oo, nahiya din ako. Pero nung una lang yun. Tapos nung parang naisip kong kailangan ko ng pera, pinasok natin yung vlogging. Tapos matutunan na rin yung maging madaldal. Yes po. Wala kasi si Inday. Sinabihan ko yun si Inday. Sabi ko mag-live tayo. Kaya yun. Ako naman. Ewan minute. Kain po. Kain. Guys, kain po. Kain po tayo, guys. Guys. Ano daw? Ilang taon ko na daw siya, Ina? Laban ni Ay, kailan laban ni Pacquiao? Ngayon? Tama si ate mo, Bunso. Huwag ka mahiya. Kasi mag-vlog ka naman. True. Kapag kailangan ng pera, kailangan kumapal ang mukha. Grabe naman. Hindi naman, guys. Grabe ka naman, kuya. Adventures. Hindi tayo bate. Raul, hello po. Dati ganyan ka na sa tindahan ka. Oo, true. Hindi ako nagsasalita nun. Nahiya ako. Kain, guys. Kain po. Ano ito? Feeling ko, di madadawag si Pacquiao. Feeling daw ni Bunso, matatalo daw si Pacquiao. Si Bunso may sabi nun na, bakit? May pustahan ba kayo, guys? Joe Pacquiao versus Darius. Wala kong alam sa mga ganyan, mga pinapanood ng mga ganyan. Alam mo yan? Nakita mo yung kalaban ni Pacquiao? Manaki daw. Kaya feeling daw ni Bunso, matatalo daw si Pacquiao. Magsalita ka lang siya, Ina. Ngayon daw ba ang laban niya? Please, kain po. Ano po, picadillo, guys. Ang panira tahon yan. Isda na may gata na may pechay, picadillo. Sabihin mo daw, Kuya Jessie. Hi, Pogi. Hi, Pacquiao. Nagsasalita na yan, Kuya Jessie. Kasi hindi nga lang nakatingin sa camera.
Thank you, Kuya Baz. Hindi po kami nakakipagpustahan, Kuya Benedict. Kuya Baz, tambay ka lang po. Sige lang. May mga trabaho ba kayo, guys? Di ba linggo ngayon? Tabla? Ano yung pabla? Ano tawag yan? So, ano baga? It's garo baga, parehas, pantay. Garo paratas. Sabi ni Kuya Rico, tabla bunso, pala daw sila nanalo. Thank you, Raul. Ay, sorry po, Kuya Baz. Kain tayo, guys. Kain po kayo. Ezekiel, hello po from Dubai. Habibi. Di ba taga Pilipinas pa? Hindi, ibang bansa na yun na Dubai. Ganun po ba yun, Kuya Macbad? Kuya Bad, abang-abang lang po kayo. Mag-upload po ako baka bukas. Dalitan mo kung ano, eh. Naalong ko. Ingat po kayo, Edwin. Hello sa 42 viewers natin. Well, bunso mo si ate mo. Ingat po Kuya Benedict. Thank you po Kuya Bad. Kain po. Anong ulam nyo ngayon, guys? Anong panira nindungon yan? Ang pinakang gusto ko sa isda, yung ganitong yung kulay itim sa gitna niya. Ayan, oh. Ang pinakagusto ko. Kuya Kenneth, shout out mo sa Kuya Kenneth. Sabi mo Kuya Kenneth, hello po. Kuya Kenneth. Kuya Kenneth, hello po. Kuya Kenneth, kumusta po? Ano lang ang panira ka dyan? Labong, ano yung labong? Labong na may salak. Ay lambo. Yung ano, yung sa kawayan, yung ano, lumbod pa.
Prinitong isda. Puro tayo isda. Isda din kami. Kuya Makbal. Kumakain po. Ezekiel. Kaya Benedict, pinapaunti-untian pa lang po yung bahay. Henry, hello po. From Finland. Yes po, Kuya Buds. Yung itim, masarap. Dinuguan, Kuya Rod. Masarap yan. Nakakatikim lang ako minsan ng dinuguan sa piyestahan. Dati nagluluto din dito si Papa pag linggo. Dinuguan. Kare-kare. Kuya Roger, ang tawag sa amin tambo. Labong din. Ang tambo sa Ang labong, di kayo pag sa to, labong man, di ba? Kuya Roger, labong din. Kuya Kenneth, picadillo. Ang ulam namin, na isda. Junri Sanchez, hello po. Happy Sunday sa inyo lahat. Maki Gonzalez, hello. Kuya Raul Cancho, hello po. Siya ay nasabay ng malipot na tubig. Kain kayo, guys. Tawag sa labong sa Bicol po. Labong din po yung tawag. Ano mo sa butis? Masakit daw sa paa. Nakaano kasi kami sa ano. Stephen Salazar, happy Sunday po. Ang tahimik mo daw, Bunso. Yes, Kuya Raul. Kain na din po kayo, guys. Habang nanonood. Mainit. Hindi pa po, Kuya Rogelio.
Ay, di pa kayo nakapagluto ko yan ng ulam. Ipa-LBC ko na lang. Ano daw, Kuya Rogelio? Sige po, Kuya Rico. Ingat po, Kuya Rico. Ray Obias. I-shoutout mo sa labunso. Ano daw? Matagal pa po yan, Kuya Benedict. Bicol to Manila, hindi ko alam. Ipa-deliver ko na lang sa Aswang. Madami ditong Aswang sa amin. Madali lang yan kasi walang traffic sa area, guys. Ray Obias, hello po. Magandang tanghali. Shoutout mo sa labunso. Bukas po Kuya Kenneth. Thank you po, Barb. Barb kasi Dar. May hugit si karam niya. Thumbs up. Like. Ano mga kasunod? Sa word family. Opo, mayan si Bunso. Doon ka sa camera. Ang sakit sa tiyan kasi nakaano kami. Ay, mo po. Ikaw. Ngayon ko, di makulog na. Guys, mag-end na po kami ng live. Mag-end na, wait lang, wag na muna pala. Masakit kasi guys sa likod, tapos nangangalay na yung paa ko. Tapos masakit din sa tiyan kasi nga kumakain kami, tapos parang nakaganyan, kaya parang hindi siya na ano. Oo nga, ano, may kakuan ka dyan sa dito naman. Ikaw di ka nangalay? Hindi. Uli, magdindog ka na. Doon ka na mag-count sa taas. Mag-count ka na muna. So yan guys. Pinaano ko muna si Bunso para makabelo siya kumain. Ako kasi hindi talaga nakakabelo. Masakit talaga guys sa tiyan pag kumakain ka parang nakaganyan ka. Naiipit kasi yung tiyan. Guys, abangan nyo na lang po yung upload ko. So, thank you so much po. Mag-down kasi hindi ko nakabelo kumain. Tapos, may pupunta na akong alauna. Shoutout sa mga taga Malilipot. Magsusukat ako ng ano, ng pang-abay na damit. Yes, mag-aabay tayo sa kasal. So, yan guys. Thank you so much sa mga tumambay, sa mga nanood. Sa mga bumate, ayan. At least na si Shaina magsalita sa camera. So, yan, thank you so much. Love you all. Oh.